hatag nga rate sa ilang kuan. Ano? Sa ilang food. Nang imo na kilawan yun. Number 10. Wow. Number 10. Sabi oh. Diyos ko Lord. 2,000 years. Hey yo, what's up mga kabingka? And for today's video mga kabingka, natakaron diri sa may takunan ng dakbayan sa Durian. Do lang po karon atong gimungutan sa may Barangay Catalunan Grande. So dito dapita nga side nga Barangay Catalunan Grande. So diri dapit paubos padulong og takunan. So atong giadto mga kabingka, kato ganing nagtitrending nga coffee shop diri sa Catalunan Grande o sa takunan. Ang pangalan na ni Coffee by the Way mga kabingka. So tisingan na to og worth it ba ilang kape. Tara, manulod na ta. So karon mga kabingka, natakaroon diri sa Coffee by the Way sa ilang sulod, no? Mao ni nang coffee shop mo. Pag mo sulod mo din dapita mga kabingka. So diri mo mag-order mga klase-klase. So diri ta dapita ang mga produkto. Chef daw dagang mga award. So ato pa ning itur, tara. Dito tayo diri dapita mga kabingka. Na ay mga para kung naka sa imong rest house pag makaadto ka diri dapita mga kabingka. Kani mahalo ni nga bulak ng kabingka, tara. So nakapagdiri oh. Dili ka diri makakapang mura na kag VIP. So nindot tayo. Mao ni akong pinakaganahan din nga po so. Diri mura gyud kag naagi sa imong rest house bro. Pag mo kuan ka ni asa mo kakitag coffee shop diri sa Davao irani nga kanang ambiance pa. Kita nani diri lang din makita sa may takunan. So dito tayo, diba? Ang nani mag-expected nimo nani mga kabingka
nanay dito sa Luzon, pero ara day diri nakita nindot kaayo. So daghan pa kay diri mo kuan ang pinaka kuan na ni pinaka nindot pag naslay swimming pool. Kita ntong swimming pool, tara. Nindot kayo diri mo kuan apyan. So kung gusto ka ganang kuan, kani daw siya diri daw pang para na sa owner. Pero kung maulan daw, welcome daw diri mga guests. So, tanawan nilang kuan diri mga kabingkaw katong karahan din mga kuan. Tapos, apa diri o? Di ba? Welcome diri daw kita. Nakita mo dito container van mga kabingkaw. Dito kayo, pos ilang swimming pool. Awan diri. Diri mga klaseng mga kuan rin. Mga klaseng mga butang mga nindot kayo. May bike. Nindot yung bike. Tapos makakuan diri. Tapos diri ang exclusive. Pool. Kaya sa dili pa ni siya, di pa daw siya pwede karon kay para lang sa mga pag-iya lang gid diri mga kabingka. So karon mga kabingka, mag-order ta sa ilang food diri mga kabingka. Tara, let's go. Hoy, mayong adlaw kanyo mga kabingka. So nanapunta sa tong segment mga kabingka. So food review, no? Mukbang kauban na si Jomski. So ang order din na pizza plus quesadilla plus kaniba coffee. So ato ning i-food review kung okay ba gid ilang mga foods dire, di ba part? Alabira daw, alabira. So ato ning i-kuan dire. Let's find out. Lawan na to niyo. So itong pizza. So may ingon ni mo na part. Okay, ito pizza. Pizza. Ini ay. 10 over 10, grabe. So, normal gina tarpan. Kanina po ang quesadilla. Ito? Wah? Aku suka. Hindi na uso ng kutsa kasara, oh. Okay, sa dilo. Oh. Gawin ng quesadilla. Gusto ba? Gabi lagi. Loko. Kainin juga nga gabi. Pizza. Pizza, grabe yung pizza ko, ha? Grabe. Lumian eh. Muro nasa imong resort ba kung yan ba? Hindi aging namin feeling lagi kung wag kasi mong tawag ng resort. Resort? Oh? Grabe oh. Diyos ko Lord. Gusto ito dahil sa sinusauce oh. Grabe. So?
So, may ngunin mo. Bilay mong hatag na may sa ilang kwan. Ano? Sa ilang food. Ilang mo lang kilawan yun. Ano ba ito? Wow! Martin! Okay kayo na. Ilang pizza. Parang yun. So, okay man kailang dabi kahalang din ilang kitsap ba. Mo ni ang the legendary da sauce nga halang kayo. So, maano ako goods kailang food diri mga kabingka. So, ito po si DJ Marks in the place to be. See you in next my vlog mga kabingka. Pabush ka baby. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.